Thank you for all the support and for making 100.7 Love Radio the official overall #1 radio station in the Santa City from the latest Kantar Media Radio Survey. Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Pinapawaya ko lang kapatid ko sa Bicol. Parating. Ha? Ha? Parating yung kapatid ko sa sa Lunes. Dadaanan daw ako dito. Tagal na rin namin yung hindi nakikita eh. Ha? Galing ibang bansa. Sa Lunes ang dating. Gusto ko isama pa Bicol. Sabi sa akin, huwag ka na magmotor. Dadaanan kita sa Lucena. Baka yung darating yung sa Lunes, 24. Tapos bibiyayan pa Bicol, 26. Dadama doon sa Manila eh. Hindi hanggang na ako, Pakundas. Ha? Oo. Tapos maghahanap ako ng makausapin doon mag-service doon sa Mount Carmel. Tsaka sa anak ko. Ilang araw lang naman eh. Bukas. Hindi. Pag madaanan ako sa 26, mag-aano na ako, nakausapin ko na yung service. Mga isang linggo lang
sa iba. Agad wala ako. Ang anak ko naman, ano lang, susunduin lang. Sila ng hapon. Ha? Yun nga, kasama nga yun. Kung ano sana, kung module sana, ay kung online class, ay ako sana walang problema. Kahit magtagal lang ako eh. At hindi pumunta yung katulong mo. Si ano? Si ano? Ano yun? Yung kapatid ng pagawa niyan? Bakit? Ah. Tuturuan mo na ako. Ha? Para mabuhay yung ano ko? Kaalaman? Papasukin mo ito ko, baka yung makakaharap ko rin yan eh. Ito po si Nicole Liana of Tambalan. Congratulations! 100.7 Love Radio Lucena. 35 number 1 from Kantar Media Radio Service. Music, music that makes
Love.